Hello po sa mga kababayan natin dyan. Ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano mag-download ng Crossfire na full version. Ang una po nating gagawin is to download po yung WinRAR na application. Ito kasi ang application na kailangan natin para ma-extract yung files galing po sa na-download natin na Crossfire. Hindi po kasi natin ma-install ang Crossfire kapag wala nito. Pwede ka din pong gumamit ng WinZip or kahit anong application na kagaya ng WinRAR. Pagkatapos po natin na mag-install ng WinRAR, pupunta po tayo sa website ng Crossfire, which is the crossfire.ph po. Pagka-click nyo po sa download button, makikita nyo po yung mga downloads na part 1 to part 6. Ang 6-part download ay napaka-epektibo, especially sa mga may slow internet connections po. Ang una po natin gagawin is to download po yung part 1, part 2 at saka yung part 3. Para pong pelikula, may part 1, may part 2 at saka may part 3. Ngayong natapos na po tayo sa pag-download ng 3 parts, mag-proceed na po tayo sa pag-download ng part 4, part 5 at part 6. Pagkatapos po nating ma-download ang 6 parts, makikita po natin ito sa downloads folder. I-click nyo lang po ang show in folder para po ma-extract natin ang lahat ng files from part 1 to part 6. I-highlight nyo lang po lahat from part 1 to part 6, tapos i-right click nyo po at extract here.
po nating ma-extract ang lahat ng files, makikita po natin dito na may CF setup 1367. Paki-double click na lang po. Kapag may makikita po kayong unable to execute file, i-close nyo lang po, tapos i-run po natin yung CF Patcher. Kasi sa launcher po ito naka-run. Dito po sa ating desktop, makikita nyo po yung CF Launcher. I-right click nyo lang po, tapos Properties, then Open File Location. I-send to desktop po natin yung CF Patcher, kasi ito po ang gagamitin natin sa pag-open ng Crossfire. Pwede na pong hindi tayo gumamit ng manual patch kasi mabilis po ang patching natin ngayon. Sing bilis ng The Flash. Kapag mag-hang up naman po ang extract, ang gawin mo po is to restart your computer tapos i-double click mo ulit ang Crossfire. Sana nagustuhan niyo po ang video ko at paki-like na lang din po at subscribe. Marami pong salamat.